Lumabas kami ngayon para bumili ng snack niya. Luckily bukas ang garden center ng Canadian Tire. Ang garden center ay isang lugar kung saan nagbebenta ng mga halaman at kaugnay na produkto. Tulad ng mga buto, halaman, punla, puno, pataba at kasangkapan. Tara po tingnan natin ang loob ng garden center. May bulaklak. May fertilizer. May ornamental na damo. Furniture. May gulay.